Alright, hello everyone. So for today, we will be talking about gas laws, no? So magbi-build up tayo from what we have discussed last time, which is yung tinatawag nating kinetic molecular theory, no? And ang important nating tandaan dito is that yung gas particles na pinag-uusapan natin dito ay may behavior ng isang ideal gas na dinidescribe ng kinetic molecular theory. Alright? Okay, so review muna tayo ng kinetic molecular theory of ideal gases. So sabi natin, according sa kinetic molecular theory, no, yung mga gas particles natin, they move in constant random motion. No? May nagsabi pa nga last time na yung movement nila ay linear, no, until they collide to a wall, no, or they collide to a certain or another gas particle. Okay, so yun yung isang postulate. Isa pang postulate ng kinetic molecular theory is yung collision between gas particles are completely elastic. The third postulate tells us na yung average kinetic energy nila, yung paggalaw nila or yung bilis nila, no, at a given temperature is the same for all gases. Ito medyo iba doon sa pinag-usapan natin last time, no? So last time, sinabi natin na yung average kinetic energy ay proportional doon sa temperature, no? Magkaiba sila ng pagkaka-word, no? Pagkakasabi, pero pareho lang yung ibig nilang sabihin. No, na nakadepende yung bilis ng mga particles dun sa temperature, no? Mas mataas ang temperature, mas mabilis yung paggalaw ng ating mga gas particles. Mas mababa yung temperature, mas mabagal yung paggalaw nila. Fourth postulate is that yung gas particles, meron silang mass, pero wala silang volume, no? Or yung volume nila sobrang liit. Okay? Such that hindi na natin napapansin na may volume sila. So nakikita nyo dito sa illustration na to, no? Bawat isang gas particle dyan, yung kulay pula, merong parang volume, no? Pero sa pagtingin natin sa ideal gases, dapat walang volume yung mga yan. Alright? And finally, no, yung gas particles, they are not attracted nor repelled against each other. Ito yung sinasabi natin last time na walang interactions yung mga ideal gas particles. Alright? So, yan yung mga sinasabi ng kinetic molecular theory of ideal gases. Now, pag-uusapan natin ano-ano yung mga properties na meron tayo about gas particles or about gases, no, because of this kinetic molecular theory. So, ang unang property of gas pag-uusapan natin ay yung pressure. No? So, sabi natin doon sa pressure, no, actually, isa rin to sa mga postulates, no, na sinabi nyo last time. Yung pressure ay dahil yung mga gas particles nyo nagko-collide sa wall, bumubunggo doon sa wall, and upon collision sa wall, meron siyang force na ina-exert. Alright? Meron siyang force na ina-apply doon sa wall. And yung force na ina-apply niya per unit area, pag dinivide mo yung force doon sa area, ang tawag doon ay pressure. Okay? And yung pressure, nakadepend siya sa collision frequency. Ibig sabihin ng collision frequency, gaano kadalas bumubunggo yung mga gas particles dun sa wall. No? So, imagine natin, mas mabilis silang gumalaw, no? Mas madalas silang bumunggo sa wall. So, mas tumataas yung pressure. No? May ibig sabihin yun maya-maya, no? Pag pinag-usapan na natin yung mga gas laws. Or isipin natin halimbawa maraming gas particles, no? So mas dumadami yung gas particles, mas madami yung gas particles na bumubunggo doon sa wall, mas madami yung pag-collide, therefore mas mataas din yung pressure, no? So yun yung epekto ng pressure. Another property ng gases na pag-uusapan natin ay volume. Dito, sabi natin yung volume ng gas particles ay zero. Okay? So, yung volume na pinag-uusapan natin dito ay hindi volume ng gas particles, kundi yung volume ng container, ng lalagyan. So, halimbawa, dito sa illustration natin sa kanan, alright?
Ayan, sa illustration natin sa kanan, yung nilalaman ng square na to, kung ano yung size niya, yun yung volume na tinutukoy natin. Okay? Hindi yung volume ng gas particles. Okay? But yung volume ng container. Then we have the amount of gas particles. Ibig sabihin, gaano kadaming gas particles meron sa isang system. Okay? So dito ang pag-express natin ng gas particles ay in terms of moles. Okay, pag-uusapan natin yung moles kapag pumunta tayo sa law or sa gas law na about amount of gas particles. Okay? Then finally, we have the temperature. Okay, napag-usapan na natin yung temperature last time, no? Ang technical definition niya ay ito yung average translational kinetic energy ng gas particles. Okay? So mas mataas ang temperature or mas mabilis ang paggalaw ng mga gas particles natin, mas mataas yung temperature. No? Yun nga yung sinasabi ng isang postulate ng kinetic molecular theory. Okay? So now, pupunta tayo sa mga gas laws no, na nag-arise from these properties of gases and from the kinetic molecular theory. And yung una nating pag-uusapan ay yung Boyle's law. Okay, so si Boyle's law, sinasabi niya na merong relationship or dependence ang pressure at volume. Okay, so dito tignan natin yung nasa kaliwang animation. So dito, no, mas maliit yung volume ng container natin kaysa dun sa nasa kanan. Alright? Pag pinlay natin yung simulation na yan, right, makikita ninyo yung pressure niya around 11 to 12 atmospheres, no? So, yun yung ating pressure. By the way, ang unit ng pressure ay atmospheres. No? Yun yung gagamitin natin. While dito, dun sa nasa kanan, mas malaki yung volume niya, therefore, mas hindi bumubunggo yung mga gas particles doon sa wall, kaya mas mababa yung pressure. No, nabanggit to last time, no? Sabi natin last time, dahil maliit yung container, mas mataas yung chance na bumunggo yung gas particles doon sa wall. Therefore, mas mataas yung pressure niya. Dito sa nasa kanan, dahil malaki yung container, mas maliit yung chance na bumunggo yung gas particles sa wall. Kaya, mas maliit yung pressure niya. Okay? So, mathematically, paano natin i-express yon? So, si Boyle's law, sinasabi niya na mayroong inverse, kabaligtaran na relationship between pressure and volume. And again, ito kailangan to i-emphasize, no? Na constant yung amount of gas. Ibig sabihin, hindi nagbabago yung dami ng gas particles. Constant din yung temperature. O, yun yung kailangan na condition para sa Boyle's law. So, mathematically, pressure is inversely proportional to volume. Sa mathematics, yung proportionality na yan, nagiging constant. No? Kapag ginawa mo equality, P equals K over V. And then, rearranging, multiplying volume on both sides, you have PV equals K. Therefore, masasabi natin na P1 V1 equals P2 V2. Okay, tandaan yung equation na yan. Minsan nakasulat yan, initial pressure times initial volume equals final pressure times final volume. Okay? So, paano natin gagamitin yan? Let's have an example. No? So, halimbawa, meron akong isang maliit na container. No? Let's say yan ay 5 liters. Tapos, meron siyang pressure na 10 atmosphere. Okay? Ngayon, yung container na to, halimbawa, kaya ko siyang palakihin. So, ginawa ko sa container ko, ginawa kong 10 liters. Okay? Assuming na constant yung temperature, ibig sabihin hindi nagbago, wala rin tayong dinagdag na gas particles, constant din yung N. Ang question ay, ano yung panibagong pressure nung nilakihan ko yung volume? So, gagamitin natin yung equation na P1 V1 equals P2 V2. Yung 1, pwede natin isipin na initial, ito yon.
state 1. Ano yung unang state natin? Yung unang state natin, may pressure na 10 atmospheres at may volume na 5 liters. State 2, ito yung nangyari after lumaki yung volume to 10 liters, hinahanap natin yung bagong pressure. Input lang natin yung mga values. No? So, sa unang state, 10 atmospheres times yung volume na 5 liters equals yung bagong pressure na hinahanap natin, okay, variable pa lang yan, times yung bagong volume which is 10 liters. Okay? So, 10 times 5 is 50 equals P2 times 10. Para matanggal natin yung 10 sa kanan, we divide both sides by 10. Ito medyo algebra na lang to, no? So, cancel si 10. 50 divided by 10 equals 5. So, yung panibagong pressure ay 5 atmospheres. So, huwag kakalimutan ng unit na atmospheres. Okay? So, ganun ang paggamit ng Boyle's Law. Yung second law na pag-uusapan natin ay ang Charles' Law. Alright? Ano namang sinasabi ni Charles' Law? So, si Charles, mali to. So, dapat ito ay, okay, mali ako. Ito ay volume temperature dependence. Okay? So, sa Charles' Law, nire-relate niya ang relationship between volume and temperature. Okay? So, dito may dalawa ulit tayong situation. No? Yung sa una, mas maliit yung volume. No? Ang temperature nyo ay 300 Kelvin. Ngayon, kung gusto natin ng same pressure, pero palalakihin natin yung volume, okay, kanina diba sa Boyle's Law, pag pinalaki mo yung volume, liliit yung pressure. Pero paano kung gusto nating same pressure lang? Okay, ang gagawin mo, kailangan increase mo yung temperature. No? So, pag pinalaki mo yung temperature from 300 Kelvin to 586, lalaki yung volume. Okay? Alright? So, pag pinainit mo, lalaki yung volume. So, dito, ang relationship ng temperature at volume ay proportional. Ibig sabihin, pag tumaas ang volume, tataas ang temperature. Pag bumaba ang volume, bababa ang temperature. No? Baliktad sa Boyle's Law. Sa Boyle's Law, pag tumaas ang pressure, bababa si volume. Pag bumaba ang pressure, tataas si volume. No? Yung kanina, inverse yung relationship nila. Yung ngayon, direct. Ibig sabihin, kung anong nangyari dun sa isa, yun din yung mangyayari sa kabila. Alright? So, may direct relationship between volume and temperature. Again, ito ay dapat temperature. Alright? So, conditions na kailangan, dapat constant yung amount of gas and pressure. No? So, dapat pareho yung pressure before and after. Pareho yung dami ng gas before and after. No? Mathematically, volume is proportional to temperature. V is equal to KT. Rearranging, V over T is equal to K. So, we have the equation V1 over T1 equals V2 over T2. Okay? Hindi nyo kailangan kabisaduhin yung equations. Okay? Now, meron tayong importanteng i-take note dito. No? So, yung temperature natin dito, ang unit ay Kelvin. Yung familiar tayo na temperature, no, yung sa bahay, yung pag kumukuha tayo ng temperature ng katawan, no, or room temperature, ang ginagamit natin ay degrees Celsius. No, yun yung unit na usual ginagamit natin. Pero kapag ginamit natin yung equation na to, dapat naka-Kelvin yung temperature. Okay, so ano ba ang relationship ng Kelvin tsaka degrees Celsius? Okay? So, si Kelvin, para ma-convert mo si Kelvin, meron kang degrees Celsius and mag-a-add ka ng 273.15. Okay? So, degrees Celsius, mag-a-add ka ng 273.15. Kung meron kang degrees Celsius, kabaliktaran, no? So, Kelvin minus 273.15. Okay? So, make sure na pag ginagamit nyo equation, Kelvin ang temperature na ginagamit natin. Okay? So, let's have an example. No? So, halimbawa,
meron akong container, no, na ang temperature niya ay 25 degrees Celsius. No? Tapos, ang volume ng container na to ay, let's say, 5 liters. Ngayon, pinainit ko. No? Ginawa kong 35 degrees Celsius. Ang question ay, ano yung panibagong volume? Ganun din, no? So, input natin yung mga values na meron tayo. Initial volume, 5 liters, divided by yung temperature, kailangan nating magdagdag ng 273.15 para maging Kelvin. No? So, ito ay 298.15. And then, sa T2, kailangan din natin mag-add ng 273.15. So, that will be 308.15 para maging Kelvin sila. Okay, ngayon dahil Kelvin na, pwede na nating i-input 298.15 Kelvin equals volume 2, no, na hinahanap natin, divided by 308.15 Kelvin. Okay? So, pag sinolve nyo yan sa calculators nyo, ang makukuha nyong volume ay 5.17 liters. Okay? So, again, wag kakalimutan yung mga equations, no? Alright. So, for the breakout, okay, anong gagawin natin sa breakout? Okay? Bibigyan kayo ng faculty in charge, yung naka-assign sa inyo for the breakout rooms, ng specific problem, no, na isa-solve ninyo. Tandaan yung mga equations, no, isusulat ko dito. Kopyahin ninyo para hindi nyo makalimutan. Ito yung sa Boyle's Law. Yung sa Charles' Law ay ito. Again, take note, yung temperature dapat naka-Kelvin. No? Pag hindi naka-Kelvin, gamitin yung equation na Kelvin equals degrees Celsius plus 273.15. Or degrees Celsius equals Kelvin minus 273.15. Okay? Ngayon, kung may extra time pa kayo after problem solving, no, try nyong mag-discuss with your group mates kung ano yung mga real-life applications nung dalawang gas laws na napag-usapan natin. No, ano ba yung mga application kung saan pag nagbago yung isang property ng gas, magbabago yung isa pa niyang property. No, then, during the last 15 minutes, no, share nyo sa class yung solution ninyo doon sa problem, and kung meron kayo na pag-usapan na real-life application, i-share nyo rin sa class. Okay, we will not have an exit pass for today. So after nyo i-discuss sa class, you're free to go. Okay? Thank you.